tulungan ka lang na dyan habang lalaki ang may frame na yan. Okay, sir? Ayan, magandang tanghali po sa hello, sa ating birthday celebrant for today, wala pang iba kundi si Mr. Lester V. Presbitero and number 68, Carlos Siliba. Sir, happy birthday po sa inyo. Sir, matanong lang kita. Alam mo na hello? Alam mo na ba kung kanino galing yung surprise ang ito para sa inyo? Ano yun? Secret. Secret yan. Okay, sir, so para malaman po namin. Kasi kami din po, hindi po namin alam kung kanino ito galing eh. Pero meron naman pong message na nandito kung sino yung nagpadala itong message ng surprise na to. Pero babasahin ko na lang po yung message. Diba? Ano yan? Ikaw na magbabasa. Okay, sige. Since alam mo naman na kung kanino galing yung surprise na ito, baka may message ka, sir, para sa kanila. Thank you. Alam mo na, sir. Sigurado ka kung kanino galing, baka mamaya ibang pala to. Sigurado ka na kay sir. Sir, so yun na lang po. Hello, Merry Christmas po sa mga nandito. Nasabay-sabay na po natin kantaan si sir ng happy birthday. Okay lang po ba yun? Okay po. So kantaan po natin si sir ng happy birthday sa bituin. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ay, nyo, bilis naman po sabay-sabay. Happy birthday to you. May sumasayaw po. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Ano yun, sir? Mga protest. Pero sir, mag-wish ka po muna babang i-blow ka. Okay, wish ka na lang po muna, sir. And bababay na. And 1, 2, 3, blow the candle. And once again, happy 39th birthday po sa inyong Mr. Lester Presbitero ng number 68, Ross Boulevard, Carlos City, Pangasinan. Sir, picture na lang po muna kayo, sir.